Bawal, puti. 160 RN. Ayan, guys. Wow, ano naman. Ang tilap. Uy, may bangus. Sa kabila. Ay, hindi siya bangus. Ibang isda siya. Walang tilapia. Ayan, masasarap yan. May marinated na siya ng manok. Ayan. Pipili lang tayo kung ano yung gusto nating lutuin. Marinated ribs. Ayan. Chicken. May chicken chop. Ayan guys. Pupunta tayo sa ayan, marami na pala ditong mga 19 or 11,000. Ito naman 25 siya. 39. Ayan guys. Pili ako kung alin ba dito yung bibilihin ko. Oh, malpumot. 24. Nasa 24 siya. May mga bago ng ano. Ayan guys, dito na naman si Jem. Bibili tayo ng farmhouse. Bakit 70? Bibili tayo guys dito, fresh milk. Bakit 70? Excuse me, how much the price this one? Why 70? I think 990. Okay, thank you. Ayan guys. Mali yung price na nakita ko. Nabili. Mali doon tayo sa kabila. Ayan, Springle. Bili tayo ng lace. Nandito na naman yung mga paborito ko ng mga junk food. Ayan guys, konti lang yung tao guys. Sino gusto ng kimchi? Ayan. Wala pa rin sale na alak. Wala akong makita ng ano. Ayan yung tea. Ayan. Wala yung Nescafe gal. Ano, parang ano, Nescafe sa Pinas. Nescafe. Ayan yung mga coffee, ano dyan. Coffee lovers. Ayan guys.
lang kasi yung inaano namin, yung favorite ng aking alaga. Ayan. White coffee kasi kami, guys. Dito naman tayo sa Anlin. Wow, mahal. Ayan, guys. Oh. 3460 RM. Panay yung ikot ko, guys, pero hindi ko talaga mahanap yung bibili ko. Oh. Ayan, si Jem. Pasaway talaga si Jem, oh. Mahal naman kasi ng mga peanut dito. Ayan, guys. Ayoko pa kainin na noodles. Ano daw? Hindi daw maganda sa ano, sa katawan yung noodles. Pero bumili kami ng ganyan, oh, kimchi. Sobrang anghang naman. Kahit Indomie, ayaw na ako pakainin. Hindi daw maganda sa liver. Ayan, guys, bye na lang po sa inyong lahat. Ayan. May hinahanap lang kami na ano. Wala yung mga organic na bihon kasi. Hindi naman siya organic, guys. So, hinahanap ko yung organic na bacon. Kasi yun ang papakain namin sa aking alaga. Ayan, konti lang yung tao, guys. Ito lang ang nabili ko, oh, para sa aking sir. Ayan. Tapos yan lang yung ano niya. Yan po. Bumili na ako ng milk. Masilan yung aking alaga, kaya ayan. Binilan ko na siya ng farmhouse. Sige na, guys. See you na lang po. Maraming salamat. Huwag kakalimutan ni si Jem Vlog. Please and like and subscribe po. Thank you so much.